Sa kabila ng mga naranasang pag-ulan na epekto ng sunod-sunod na bagyo na sinabayan pa ng habagat, patuloy ang price at supply monitoring ng Department of Trade and Industry sa mga pangunahing bilihin sa Camarines Sur. Pinangunahan ng Consumer Protection Division ng DTI Camsur ang inspeksyon sa mga tindahan, palengke at supermarket sa Naga City at mga karatig lugar sa probinsya. Layunin ng monitoring na masiguro ang mga pangunahing bilihin ay mananatiling nasa suggested retail price at sapat ang supply. Naglibot talaga kami to make sure na talagang one, ikuha kitang enough supply kang basic and prime commodities. And then number two, itong ma-ensure ta naman yung pagtataas ng presyo. So, good news is, igwa kitang enough supply, at the same time, maintain man sa presyo. So, mayong mga nag-appropriate ng mga negosyante, na nag-hoard, o nagpataas kang presyo. Talagang nagsunod sila duman sa suggested retail prices. Dagdag pa ni Director Ablan, nananatiling stable ang presyo at supply ng mga punahing bilihin sa kabila ng masamang panahon. Samantala inaanyayahan din ng DTI ang publiko na magsumbong sa ahensya kung may mga tindahang hindi sumusunod sa suggested retail price o SRP at nagsasamantala sa sitwasyon. Siguro number one is they dapat mag-audit and then they mag-result sa panic buying. Kasi pag nag-ahadit kita, of course, ma-add lang yan in stress sa satuya. And then pag nag-panic buying kita, pwede kitang mag-contribute duman sa magkaigwang shortage or temporary shortage, which can affect the supply and at the same time, ang presyo. So, dahil dapat kita duman mag-resolve. So, always, kung halimbawa araw kayo na nag-prepare kita for a calamity, bakal lang kita katong tama lang. Example, good for 1 week lang. Di kita magbawag katong lagpas na ngaya sa sarong bulan na konsumo, no? Ito lang na, at least good for 5 days na pwede tayong ikonsumo. Kasi remember, ining mga food products na ani, may mga lifespan lang yan or shelf life. So baka atyan ka yan, sobra na sa shelf life, nabakal ta pa. So make sure lang na pag nagbakal kita, ito lang na tama, itong kaya lang na ikonsumo kang pamilya within a period of 5 days probably, tangaring gabos man matawan in chance na makabakal kang mga supplies na ni or kaning mga inaapod na basic necessities and prime commodity. Regine Boy, CSN.